Dumi ito yun. Oo nga eh. Dito na. Kunin mo na screw natin, yung magandang screw dun. Tinakpan na kasi mabaho daw. Eh, yun nga oh. Nadurog sa ilalim. Yung baho. Kunin natin tong screw. May tiki. Ayan oh. Baho. Mabulok. Kunin mo yung lalagayan natin ang tornilyo doon. Wala na yung sa likod no. Dito po kuya. Saan? Hindi na. Hindi pa nila napalinisan to. Mayroon pang nakasil pa oh. Tik. Tik. Kunin mo nga yung number 8 doon, Patrick, na T-range dito. Oh, number 8. Bago pa lang. Makinang pa siya. Ito ba yung tumutunog kuya? Oo, lumalagitik. Kadikit pa. Kunin mo yung plies natin, pantanggal ng ano. Pwede nang angatin. Yep. Tanggalin natin yung lock. Sa kabila. Kung may ibang ganyan kuya ka, hindi na matanggal. Oo. Mahirap ka. Oh, Mahirap nang tanggalin. kumapit na kasi. Baklas lahat eh. Yun. Ay, ang hirap. Ang hirap ang tanggalin. Yun na pala. Yan. Yan. Yan, yan. Bato. Mamaya. Kunin mo yung upuan nga natin doon. Yung upuan na kahoy.
Tawag ako? Bakit ma? Oh. Oh. Ha? Ay, dito sa taas. O, ilagay mo na ito kaya. Oh, yun. Ilagay mo. Position mo yun.